madagdagan sa iyo. Ngayong Oktubre na, ano ang gusto mong maidagdag sa iyo? Gusto mo bang madagdagan ang angking mong kagandahan? Gusto mo bang madagdagan ang angking mong kagwapuhan? O gusto mo bang madagdagan ang iyong ari-arian? O gusto mong madagdagan yung trabahong meron ka? Gusto mo bang madagdagan yung mga anak mo o yung mga apo mo? Gusto mo bang madagdagan ang bahay na meron ka o sasakyang minamaneho mo? Ang dami mong gustong madagdag sa buhay mo. Pero bakit ganun? Ang nadagdag sa'yo, dagdag singil. Lalo na yung balita nito lamang. Dagdag singil sa parking fees sa NAIA. Yung mga 4 na gulong na sasakyan, 40 pesos sa unang 3 oras. 15 pesos ang additional naman sa susunod na oras. Bus at truck, 100 pesos para sa unang 3 oras. Additional 20 pesos para sa bawat susunod na oras. Ang mga motorsiklo, 15 pesos sa unang 3 oras. At 5 piso naman sa bawat na susunod na oras. Samantala, kapag nag-overnight ang iyong sasakyan, kung mula 300 petot ang binabayaran mo, 1,200 petot na para sa mga kotse, 480 para sa mga motorsiklo, at 2,400 petot para sa mga bus. Dagdag singil. Okay lang ba sa'yo yun? Okay lang. Basta, yung parking lot, may aircon, dinuduyan kayo, high-tech, may kakaiba. Ang tanong, may pagbabago ba? Hindi ko sure. Pero isipin mo na lang, pag nag-park ka dyan, para ka nang nakapag-park o nakapunta sa isang lugar na malamig. May accommodation. At higit sa lahat, pwede kang magpatay ng makina. At pwede kang yumugyug ng yumugyug sa loob ng iyong sasakyan. Bakit? Kasi parang nakapag-overnight stay ka na rin sa isang hotel. Yun na lang ang isipin mo, kabisyo. Hindi mo na kailangang gumarahe sa iba para magkaroon ng good time. Charot! Charot! Anyway, kabisyo, ewan ko ba? Maraming dagdag singil na nagaganap sa ating paligid. Sana meron ding dagdag sahod, kabisyo, no? Wishful thinking lang naman. Pwede nating i-manifest yan, kabisyo. But for the meantime, sabay-sabay muna nating alamin ang sikreto ng ating mga kabisyo. 9:00 ng gabi hanggang hating gabi makakapiling mo ako, ang inyong Basta Princess, DJ Rocky Terra. At eto na nga po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Minahal ko lang ba siya kasi nasabik ako sa sex? Uy, minahal lang dahil nasabik sa sex? Pwede ba yun? Mahulog ka sa isang tao na nakachuchuk-tsak chenes mo?
Hindi siya tawag ng puso, kundi tawag ng laman. Sino ditong tinatawag ng kanyang laman? At dahil natawag ng laman, biglang nagmamahal naman. Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin si DJ Rocky. At ikay nakatutok dito sa stasyong number 1 sa mga pet balong gumapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!